Welcome back sa aking YouTube channel. This is Makitech PH. Ito may tanggap tayo rito isang uh, 50 inches na Samsung LED TV. Ayan. Okay. Dinala ng isang Pakistani yata yun o Indiano. So, ito. Sinaksak ko na siya. mayroon na siyang standby. So, i-power on ko. Gamit yung remote. Ayan. Okay. Ngayon. Blank screen, no? So, good backlight. Ayan. Ang history nito... So, patayin ko muna. Ayan, pinatayin ko muna. Ang history nito, guys. Uh, Nabuhusan daw ng kanyang anak. Ayan, usual yung mga nangyayari dito. Saudi, puro mga nalilinisan nababato ng mga anak So ayan tumulo raw dito sa may loob nabuksan niya na to actually uh, bali nakita niya sa may top board Yun nga may uh, ano uh, tulo siguro nag-short yung ano nun may part na nag-short So tara buksan na natin to para makita natin yung kung anong naging problema nito Yan ang model niya UA50 HU 7000R. Okay. Smart TV rin siya. Yan, meron siyang LAN. At meron din niyang Wi-Fi. So, buksan ko na to. Skip ko na lang para mas mabilis yung ating video. And guys, nabuksan ko na. Bali yung kanyang mainboard. Yung power supply niya, laki. Yan, mga sinuunang smart TV pa to na LED TV. So, ganyan lang yung style niya, oh. Okay. Napaka, ano na. Compare ngayon, talagang ano na, uh, maliliit na yung board. Yung laki. So, diretsuin ko na yung sa may uh, top board niya. Kasi doon nagkaroon ng problema yan. Okay, bali ito. Hindi muna tayo mag-voltage uh, check. So ang gawin natin pag ganitong mga panel issue, i-isolate natin kung sa kanan o sa kaliwa may may problema. So for now, iyang ko muna nga uh, uh, right ribbon cable niya papuntang uh, top board, papuntang panel. yan iyang ko. Then ipa-plug in natin yung unit. Plugin ko na yung unit. So, power on natin sa remote. Yan, may standby. Power on natin sa remote. Abangan natin yung display. Okay, wala. So, ngayon lang ako siya naka-encounter ng ganitong uh, klase nga uh, TV. So, baka katulad din to ng mga uh, latest na mga TV na kailangan may dalawang o oh, nak, nakalood yung dalawang kanyang flex o yung ribbon cable nya so patayin natin ulit yan ito naman ihang natin itong uh, left tapos ikabit natin itong right double check lang natin kung uubra yung sa ganitong model yung uh, pag ka ng isang uh, ribbon cable is uh, may lalabas na kalahati sa display. Okay. So, power on ko. Abangan natin sa screen. Ayun, lumabas. So, ang problema nito guys, ayun, na lumabas guys. Oh. Kita nyo? Lumabas. So, ang problema nito is nasa ah, left side. Kasi nakakabit yung ating right side, merong display na Uh, kalahati. Okay? So, nung nakakabit tong uh, left side kanina, nakahang yung right side, walang display. Okay? So, ang gagawin natin ngayon dyan, hanapin natin yung clock signal nyan, at uh, tape method tayo. Pero, i-double check ko pa rin yung top board nya, kung saan dun may damage. Okay? So, guys, bali binuksan ko yung kanyang uh, frame no so ito ito yung uh, evidence na natuluan ayan oh no? may kita nyo ayan no? may corrosion kulay white ayan oh no? hanggang dun apat so ito sa gitna malinis okay so dito naman malinis naman to tsaka okay naman tong uh, side na to dito to lang sa may left side nya so subukan mo natin linisan yan then ah uh, i-double check natin namaya. Wala naman shortage sa capacitor ng mga mga SMD capacitor sa top board niya. Chinek ko na rin. Hindi ko na lang pinakita. So after nito, i-check uh, ko muna to. Linisin ko din. I-plug in ko. Hawakan ko yung side cup niya kasi dalawang side cup meron yan. Left and right. Yan na. Okay. So i-update ko kayo after kong malinisan yung kanyang uh, cup. Okay, may napansin ako dito sa kanyang side cup. Ito, naipit. Okay, naipit sa putol. Ito, naipit yan. Oh. No? Hmm. Kasi, sabi niya, binuksan niya na raw ito at chinik niya. So, yun niya, naipit to. So, possible to na uh, nawalan ng bulta ito papasok. Okay. Subukan so, natin mag i-paper method kung uubra to. Hindi rin na siya iinit to. Hindi rin nagiinit. Okay. Check tayo ng bultahe sa sa tikon nito at sa top board kung may pumapasok. So babalik ko muna. Pero ito, evidence oh. So. Kita nyo? Ayan o, guys o. Oh. Nakaangat o. Oh. Okay. Naipit niya pagbalik. Ayan guys, balik tayo. Bali ito. Ito yung update ng aking na nagawa. Dahil uh, nag-block ako ng uh, signal dun sa sa left side ng ating uh, uh, panel board. So ito, hintayin natin. Uh, naglagay ako ng input So, kung mapansin sa display, may dark side, uh, may dark part dito sa may middle, tapos dito sa may bandang dulo, no? Okay, hintay lang natin at uh, mag-play yung uh, video nyan. Then, may kita natin, kasi naka-encounter na ako dati ng ganito, ang naging problema niya is, uh, napalabas ko yung display, same na same, then nagkaroon ng slow mo sa left side. So meron pa tayong isang ano diyan uh, solusyon diyan. Yan sa mga master na alam na alam yan. Ayun guys, so guys, kung mapapansin niyo guys, kung ito sa may left side niya, ayun no? Parang nag slow mo o nag fade Okay. So ang next step na gagawin natin diyan sa mga master na diyan, alam na alam na to. Yun, pipitas tayo ng side dyan. diyan. Yan ko sa inyo 'yan. Total na palabas natin yung display. Pag ganyan na tandaan nyo na palabas nyo yung display gamit yung uh, tape method, paper method or plastic method or uh, cutting method, depende sa inyo kung anong method ang gagamitin nyo. At uh, ganyan pa rin, uh, mayroong problema sa display. Yan yung mga paid or uh, slow mo tandaan nyo, side cup yun. Okay? So, eto. Uh, proceed tayo sa pagpipitas ng side cup nito. Papakita ko sa inyo. At bago pala natin pisahan yan, papakita ko sa inyo, ba't nagkaroon pa ng problema yan? Mag-voltage mag, uh, bo check tayo sa ating top board para malaman nyo yung naging problema. Okay? Tabalik tayo. So, ito, nakapower off yan. Yan, standby, power on natin. I-check natin ngayon yung BGL saka BGH dito sa may left side. Okay. Negative sa chassis ng ano, TB. Ito yung kanyang BGL. Yung BGL niya, merong negative 9.4, normal. Okay. Usually, mga negative 5 to negative 10 or 11. Ganun pa yan. Depende sa unit. Okay. So, i-check naman natin yung BGH nya. Yun. Kita nyo guys, yung BGH nya is uh, negative 9 din. Ayan you know? o. So, isa lang sya. Yung BGH at yung BGL nya is parehas lang ng reading. Okay. So, ang gagawin natin dyan, sinabi ko sa inyo, kapag ganyan na na-encounter nyo, ah, uh, mamimitas tayo ng side cup. Okay, so popost ko muna to ta uh, lagi ko sa tripod. And guys, balik tayo. Ito. Bali yan. na yan, tinanggal ko rin yung kanyang uh, basin. So ito Papower on ko gamit yung remote. Power on ko. Okay, so mayroon pa rin input yan. Ito yung uh, nagkakaroon ng slow mo ng ano, uh, fade away. Tapos medyo dark. Okay? So, ito papakita ko sa inyo yung pagpitas. No? Ito. Pipitasin ko dito sa may bandang ilalim. Unang-una. Tignan na nyo yung uh, difference. Ayun guys, oh. kita nyo ha. Oh. Nakikita nyo yun. Ayan uh, ha, oh. sample na ako, inangat ko na. Ayan oh, inangat ko na. So, ito yung uh, may problema. Ito yung uh, naging resulta nung tinapis natin. I Compare nyo tong, uh, yung uh, picture na yan sa edges. Kita ba? Yun, sa edges. Saka yung picture dun sa may kanan na normal. Yun o, oh. sa normal. Okay? So ito, isa-isahin ko na yan guys ha. Hmm. Para makita nyo. Isa-isahin ko na. Kaya lang, papatayin ko muna yung ilaw para makita nyo. Yun, okay? So yung sinasabi ko, yun Know, yung nag, nagpitas uh, tayo ng kapiranggot. So nag-equal na. Okay? So bubuin ko na yan guys ha. Isa-isahin ko na para makita nyo kung paano magpitas. Ayan guys, oh, tinan nyo. Tinan nyo yung, uh, eto ulitin ko ha. Ah. Eto na yung normal. Eto na yung display na hindi normal. Okay? So, ayan ha. Ah. Dandaanin nyo lang guys ha. Ah. Ayan Ah. So, nagtanggal tayo. Nasaan yung nilaglog na yun? So, meron pa siyang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. May pito siya. Balit, walong ang total niya. So, ang ating ko ulit. Yun, kita nyo. Nagbabago. Okay. Okay. Ayan. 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 Okay. Okay, kita nyo yung difference. Gumanda na. Maliwanag na siya. So, nakakadalawang side cup na tayo. Ayan. Ayan, o. Oh. Kita nyo guys, o. Oh. Slow mo. Kita nyo. Naiiwanan yung image, o. Oh. Ayan, o. Oh. Kita nyo. Naiiwanan yung image. Nagkakaroon siya ng parang uh, shadow. Ayan, o. Oh. Kita nyo. Ayan, nadali rin. So, ito, Tuloy-tuloy na tayo. Pangatlong side crop. Pitasin natin. Iyon pangatlo. Pangapat. Ito yung nilagyan natin ng tape kanina kasi nahilat. Yung nat natupi pala. Natupi nung, ano, nung uh, may ari. Nung nagbukas. Okay, ayan na oh. Yan guys, oh. Equal na yung screen. Kita nyo? Oh, equal na. Diba? Kanina doon medyo maliwanag sa right side. Sa kaliwa, okay na. So, hindi na rin siya nag slow mo or uh, yung parang nagkakaroon ng shadow na ano, tawag doon, slow mo and uh, yung bumabagal. Tawag doon. Basta yun na yun. So, yan guys. Ganun lang kasimple. Combination ng uh, ah uh, plastic method yung ginawa natin at saka ng uh, side copitas okay so babalik ko muna yung mga ano niyan yung mga bezel niyan at yung ibang parts so magka-final test tayo mamaya guys balik tayo bago ko ibalik yung mga cover nito ito papakita ko sa inyo ito yung cover ng uh, top board Ayan, may kita nyo yung uh, evidence. Ayan. Ayan. May kita nyo yung evidence na, ayan o, yung uh, nagkaroon dyan ng um, uh, liquid substances. Ayan. Ayan. Dito, okay. Yan ang, yan ang uh, normal. Ito, apat yung nadali. Ayan o. Oh. Kita nyo. Na-expose siya sa sa liquid. Buti ka mo, hindi nagkaroon ng sunog dito sa kanyang uh, ano, uh, cop. Dahil kung nagkaroon ng sunog dyan, may malaking ano, epekto na yun sa sa salamin sa LCD screen. So ito nakuha pa natin to sa bypass. So ito guys ha, uh, itong uh, ganitong klase ng uh, uh, remedyo sa panel is ginagawa lang natin to hindi to sabihin natin pang matagalan kasi uh, darating yung time o hindi natin inaasahan kaya magibigay tayo sa ating customer ng uh, warranty o explain natin sa kanila yung mga possibility na pwedeng mangyari for example uh, pag uh, bumigay ulit yan ibig sabihin o explain nyo sa customer na wala na tayong magagawa kasi left and right dyan. Na-disable natin yung uh, left. So, right na lang gumagana. Pag nagka-problema yung right, wala na tayo doon na uh, magagawa. Kasi, ano na siya, uh, yun na yung pinaka last na ano niya, chance. Okay. So, ito, lilinisin ko lang to bago ko ibalik. Baka masugatan niya pa itong ako. Uh, Linisin ko yan. Then, ibalik ko natin. Final. Uh, test tayo. Okay, tuloy tayo. Ito ah uh, final test tayo ngayon. So i-connect ko na yan sa internet and then ah uh, yung ating uh, YouTube channel na ating pinapanoodan para iwas tayo sa copyright. So overall na ginawa natin dito, unang procedure is yung ah uh, binaypas natin yung uh, may problema na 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 ano na part yung kung left or right so nung nalaman natin na nasa kaliwa yung problema uh, natin yung mga signal doon okay so nung binalak natin yung signal nagkaroon na siya ng full uh, display pero medyo slow mo o medyo uh, fade away yung sa left side at medyo may dark uh, area kasi mga ganong symptoms, pag mga slow mo, tandaan nyo guys, o oh, fade away, ang uh, problema nyan is yung sa side cough. Okay? So yung uh, follow procedure natin, pinitas natin yung mga side sa left side. Okay? So yan na yung uh, naging result. Ayan. So, naging matagumpay. Combination ng uh, ah uh, plastic method ang ginamit ko doon guys. Yung uh, pinagtanggalan ng ng ano ng uh, parang sticker pero plastic siya parang acetate na manipis. And then uh, yung uh, pangalawa side cup. Yun ang pinaka-overall natin na uh, procedure na ginawa. So bago ko tapusin tong uh, vlog ko na to, Nais kong uh, Shoutout si Unang una Si Sir Edwin Tech Yan Sir Edwin Tech Nakabawi na ako sa iyo ha. Yung promise ko sa iyo Unang una ka sa akin Shoutout Okay Followed by uh, Sir Bong Electronics Maraming salamat sa iyong Suporta Sir Bong Electronics Kay MJ Works Tech PH Kay Brother Darwin Tech Kay Alvin Technology Tech Technique Joynes Tumbado Lokban Electronics TV at kay Brianna uh, Quares. The rest kung gusto niyo magpa-shoutout, uh, comment down lang sa aking uh, YouTube channel para ma-prioritize ko yung inyong mga uh, request, okay? So hanggang dito na lang guys. Uh, uh, sana may natutunan naman kayo. Although itong procedure na to is marami nagagalit ng na mga technician. Itong ating mga ginagamit na o yung tinatawag na paper method ah uh, plastic method, tape method, cutting method. Yan ang uh, kinagagalit ng ibang technician. So, ang ano ko lang sa ibang technician, uh, huwag kayong magalit sa, magalit sa aming mga tech vlogger kasi ito is revealing na to noong pa ng uh, hindi lang ng mga Pinoy. Okay? So, kahit anong iwas nyo dyan o kahit anong uh, galit nyo sa aming mga tech vlogger, nasa YouTube na yan. Okay? So, ang dito na lang guys. Ha. ingat nyo lahat kayo sa Pinas. This is Makoy Tech Page. Signing out. bounds